The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa Gemma for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayong hapon si Katrina de la Cruz, 2 taong gulang, graduate ng senior high, ngunit dahil sa naging kondisyon ng kanyang puso, ay hindi na siya nakapagpatuloy ng kolehiyo. Magandang hapon sa iyo, Katrina. Good afternoon din po. Opo, kumusta na yung pakiramdam mo ngayon? Ngayon po, okay din naman po ako. Pakilakas lang yung boses, ano? Yan. Ilang taon ka na nga, Katrina? 20 po. 20 years old. Taga Okay. saan ka po, Katrina? Pulangi po. Pulangi, Albay. Opo. So, kailan mo nalaman na meron ka na palang sakit sa puso? Nung ano po, mag-a-apply po ako sa college po. Year 2023 po. Nag-stop po ako ng pag-aaral po. Ano daw sabi ng doktor? Ano daw yung kondisyon ng puso? May ano po, nung una po, lumalaki lang po siya. Tapos, nung nagpa-check up na po ako, doon po nalalaman na may butas po pala. Ito ba ay malaki or malit pala, sabi ng doktor? Noong una po, maliit lang po siya. Tapos po, nung hindi po naagapan, doon na po siya lumaki. Hanggang sa kailangan na daw po ng operation. So, operation na daw yung kailangan, sabi ng doktor. Opo. Pero, ano yung mga naging epekto sa'yo nitong karamdaman mo? Ano yung mga kadalasan na ginagawa mo dati na hindi mo na nagagawa ngayon? Una-una po, yung pag-aaral po talaga. Hindi po ako nakapagpatuloy kasi po, gusto ko po sanang i-pursue yung nursing na course. Kaso po, bawal po yun sa, lalo po kung medfield po yung gusto kong course. Bawal daw po yun. So, hindi ka na dapat, kumbaga, napapagod, sabi ng doktor. Opo. So, mas pinili mo na lang na mag-stop ng pag-aaral. So, hihintayin mo na lang itong magiging operation mo. Opo. Okay. So, pang ilan ka sa magkakapatid? Bunso po ako. Bunso ka sa magkakapatid. Ilan yung kapatid mo? 3 po kami. 3. Yung 3 mong kapatid, meron na rin na kanya-kanyang trabaho? Meron po. Yung panganay po, meron po. Yung pangalawa po, kakagraduate lang po kasi yun. Gaano kahirap yung naging desisyon mo na mag-stop sa pag-aaral? Kahit gustong-gusto mo na makatapos at maipatuloy itong pangarap mo na maging nurse? Mahirap po kasi po, di ba po 3 kami? Since kinder po, consistent honor student po talaga ako. Like, valedictorian, ganyan-ganyan. Tapos hindi po ako nawawala sa top 10 ng rank list namin sa school. So, mahirap po yun. Lalo pa sa, parang yun lang po yung na gusto ko pong gawin talaga, yung mag-aral po.
Magandang hapon, Katrina. Okay. Sa kwento mo na napakahirap sa na magdesisyon na huminto ng eskwela dahil nga sa sitwasyon mo. Ito bang desisyon na ito ay galing mismo sa'yo or sa mga magulang or dahil sa sinabi ng doktor na kailangan mong mag-stop ng ng schooling? Noong una po, ayaw ko po talaga, pinipilit ko po si mama na mag-enroll po ako. Kung saan-saan po ako nag-enroll, sa totoo lang po. Kasi noong year 2023 po, may scholarship po sana ako sa Manila. Kaso po, hindi po yun na ipagpatuloy kasi nga po, yung sa health ko po. Okay. So dahil sa sakit na to, marami kang sinakripisyo. Opo. Kasama na dyan yung decision mong huminto ng, ipagpatuloy yung pag-aaral. Aside doon, ano pa yung mga hindi mo na nagagawa na sana kung wala kang sakit na ganito ay ganito yung ginagawa mo at yun ang gusto mo? Siguro po yung magkaroon ng kaibigan. Magkaroon ng kaibigan. Bakit? Dahil din sa meron kang sakit sa puso, nahinto din yung pakikipagkaibigan mo sa iba? Opo. Nakakulong po kasi ako sa bahay. So, ayun. So, yun din yung nawala din sa'yo, yung pakikipag-mingle, Socialize. pakikijaming, social life, then Opo. yun din yung mga nawala sa'yo. actually po, yung nakakasama ko na lang po, halos 2 pong friend. Tapos, malimit na lang po silang makasama ko po. So ngayon, dahil pag ilan ka sa magkakapatid? Bunso po, pangatlo po. Kumusta yung kapatid mo? Meron na ding mga sariling pamilya, may hanap buhay? Wala man pong sariling pamilya. May trabaho po. May trabaho. So meaning to say, natutulungan din yung mga pangangailangan mong medikal. Opo. Si Papa, anong trabaho? Kamamatay lang po. Sorry to hear that. Okay lang. So, si Mama na lang yung natitirang Opo. magulang mo. Opo. So, aside doon sa support na natutulong ng kapatid mo, paano pa natutustusan yung pangangailangan mo bilang yung pang-araw-araw ninyo na mama mo at meron ka pang iniindang sakit na kailangan mong uminom ng gamot? Nagtitipid po madalas. Okay. Like, binabudget po. Si mama po kasi, OFW po. OFW. So, hanggang ngayon, nandun pa siya sa ibang Opo. bansa? Pero tapos na po yung contract niya. Okay. So, buti naman at si mama mo nagpapadala. So, hindi kayo masyadong namomroblema sa pangangailangan pang araw-araw. Okay. So, aside dito, dahil na-stop ka na ng pag-aaral, di ba? So, meron ka pa rin bang ginagawa sa loob ng bahay? Parang nag-self-study ka? Opo. Ayun. Marami po akong hobbies na explore po sa sarili ko. Katulad ng ma'am? Yung Nag-crochet po ako, ganon. ganyan ba yung Nag-ano ka? nasa... Ito po. Ayan, Yan. so, dyan mo binubuhos yung oras mo. Opo. Okay. So, iyan ay gawa mo. Opo. Meron ka din bang binibenta? Wala po. Wala. So, pang sariling gamit lang. Opo. Mm-mm. Para So, po malibang po. para malibang. Okay. So, ngayon, ano daw yung sabi ng doktor? Na kailangan mong i-undergo? Kailangan ba ng operasyon? Opo. Hindi na ba kayang dalhin or uminom ng gamot? Parang, ano daw yung sabi ng doktor? Hindi na raw po. Kasi po, noong April po, pumunta na rin po kami sa BMC sa Naga po. Tapos, pinabalik po kami dito sa BR. Tapos po, doon ko po pinagpatuloy yung mga laboratory test ko po. Sa sitwasyon mo yan, Alexandra, ito po ba ay inherit or namana mo sa mga magulang, sa kapamilya? Ano po siya? Congenital heart disease po. Since birth po siya. Since birth, kaya Opo. meron bang minanahan ka? Si Papa po. Si Papa. So meaning to say, yung Papa mo namatay dahil sa sakit sa puso? Opo. Marami po yung complication po sa katawan. Pero isa na po doon, yung heart disease niya Okay. rin po. Nababanggit mo din naman na ganyan yung naging sitwasyon ng tatay mo. Ano yung pakiramdam mo ngayon? Meron bang takot na nararamdaman ka? Or talagang nilalabanan mo ito at alam mo sa sarili mo na malalampasan mo ito?
About po dyan, ano po, nung na-confine po kasi si Papa sa zone, inoperahan din po yun si Papa. Tapos ako po yung nagbantay. Tapos ako pa po yung pinapirma. Tapos namatay din po siya sa operation niya. So, nung nalaman ko pong yung operation na lang po yung parang makakapagaling sa akin. Noong una po, ayaw ko po talaga kasi takot po talaga ako. Piling ko po, susunod ako kay Papa. Pero yung doktor po kasi, pinupush niya na po ako kasi kung gusto ko daw po makapag-aral talaga. Ayun. So, dun ka humuhugot ng lakas na sabi ng doktor, kung gusto mong makapag-aral, kailangan mong mag-undergo ng operation. Alam mo Opo. kasi, Alexandra, iba-iba yung sitwasyon, ano? Iba-iba yung sitwasyon. Alisin mo doon sa isip mo na after the operation ng tatay mo, namatay. So, iba-iba yung sitwasyon. So, baka this time, after your operation, ay gumaling ka at makabalik ka ng pag-aaral. Gustong-gusto mo yon? Opo. Okay. Anong gusto mo pag katapos mong mag-aral? Ano yung pangarap mo? Malibot po ang mundo. Ano, malibot mo yung mundo. Okay. Ano po, isa po yun. Tapos po, gusto ko rin pong makatulong sa pamilya. Tapos, sa pamilya po talaga. Apo. Pero anong profesyon yung gusto mo sana? Nursing po talaga. So gusto mo maging isang nurse? Opo talaga. Ayaw maging flight attendant. Katrina nalilibot pala. partner. Katrina partner. Katrina partner Oo, yung bakit pangalan ako niya? Alexandra ng Alexandra? Pero wala siyang reaksyon. So baka yun ang gusto mong maging second name. Katrina Alexandra. Ayan. So anyway, malay mo after your operation, gusto mong kasi parang second life mo na yon, tatawagin kitang Alexandra. Okay lang yon? Okay Katrina Alexandra. Ayan. So ngayon, ano yung gusto mong mangyari? Bakit lumapit ka sa aming programa? Ano yung pinakahiling mo, Katrina? Po, matulungan po ako na sa operation ko po. Yun lang po. Okay. So, nakikita ko sa mata ni Katrina na kahit meron siyang sakit, meron siyang iniindang sakit, andun yung positive na personality niya na talagang gagaling. Gagaling siya at hanggang sa makamit niya itong pangarap niya. Kumbaga sa alang-alang dito sa pangarap niya ay At gagawin alam mo, niya partner, ito. yung Kahit pinagdidiinan niya, partner, na gusto niyang mangyari, makatulong sa pamilya. pamilya. Apo. Kumbaga nakikita mo yung nanay mo na kumbaga ayaw mo nang bumalik pa sa ibang bansa. Ilang taon na itong nanay mo? Nagpabalik-balik na po kasi siya doon. Like, grade 6 po ako. Wala po siya nung graduation ko. Tapos sa mga mahalagang okasyon. Oo, wala matanong po. ko pala, Katrina, gaano kahirap na meron kang ganitong uri ng sakit pero wala sa iyo sa side mo si mama para ialagaan ka, i-comfort ka? Meron bang question sa or parang hinahanap mo yung kalinga ng isang nanay? Madalas po. Kaso po, parang sa pilitang adulting na lang po yung ginawa ko kasi mas Sa pilitang adulting po. adulting. So parang kinakaya mo na lang dahil naiintindihan mo kung bakit nandun si mama sa malayo at nagtatrabaho. Opo. Ayan. So mabuting bata itong si Katrina. Pero anong sabi ng doktor? Ito ba'y dapat open surgery ang gagawin po sa iyo? Opo. Open Kailan heart. daw po? Kailan daw naka-schedule dapat na maoperahan ka? Nakalista na po ako sana this August po. Kaso po, hindi po namin masettle yung kailangan pong masettle. Okay. So malaking Malaking halaga halaga yung ito. kakailanganin. Opo, mahalaga. Nasa magkano yung estimate mo? 1.4 million po yung 1.4 million. Million, partner. Okay. So dahil yan ang kahilingan ni Katrina, para sa kahilingan ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Congressman. Opo, Congressman Pido, magandang hapon po. Magandang hapon po lahat na nanonood, nakikinig ng Tabang Ora mismo.
Magandang hapon, Ali, sa indong representante kang ako Bicol Party List. Opo, Congressman, ito po isa na naman pong kababayan natin ang nangangailangan po ng tulong. At ito nga po si Katrina ay meron po siyang sakit sa puso at kailangan niya po ng open heart surgery. Ano po ba yung libreng serbisyo na maibibigay po ng ako Bicol Party List para naman po kay Katrina? Alam mo, yung serbisyo natin ay full medical assistance. Kung dyan yan sa BRHMC, we have a world-class facilities for a heart operation, and maswerte po kayo dahil lang ako Bicol Party List patuloy na naglalaan ng pondo at pinapa-igting pa ang serbisyo, napaganda pa. And pagdating naman sa mga bayarin ng ating mga pasyente, tayo po ay handang tumulong at dahil po nga dyan ay sasagutin na po ng ako Bicol pati na ng BRHMC ang inyong gastusin doon sa open heart surgery. Ayun. Katrina, napakinggan mo si Congressman Pido. Sasagutin ng ako Bicol Party List ang gastusin mo sa ospital dyan sa BRHMC patungkol sa open heart surgery. Ano yung mensahe mo para kay Congressman Pido? Maraming salamat po. Ayun. So Hindi maraming ka salamat daw na po. sinagot na ng ako Bicol lahat ng gagastusin mo sa operation. Po. Ayan. Salamat. Pasensya na, Remy, at I have to go back to my meeting. Nasa House of Representatives tayo. Apo, Remy. maraming Okay. salamat po, Congressman Pido. Naiintindihan po namin na marami pa po Salamat. kayong ginagawang trabaho para po sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo, Congressman Attorney Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Bye-bye po. So, napakinggan mo. Alam mo, partner, nung sinabi ni Congressman Pido na sasagutin lahat patungkol sa operasyon, basta dyan sa BRHMC, parang ako, partner, nabunutan din ng tinik para kay Katrina. Katrina, alam ko na naluluha-luha ka na dahil yan sa saya. Siyempre, sige, paki-express mo yung nararamdaman mo ngayon. Sobrang saya po sa totoo lang kasi alam ko pong mahirap maghanap ng tulong po. Kasi naranasan na rin po namin yun nung kay Papa po. So, thank you so much Bago po. ka pa man napunta dito, marami na bang prayers na marami ng gabi, araw na talagang punong-puno ka ng pagdadasal na sana ay merong tao or ahensya ng gobyerno, opisina or party list na tutulong sa'yo para lang ay itong operasyon mo ay syempre problema sa bayarin. Opo, kasi may mga nights pong hindi na po makatulog, ganyan po. Kasi mas... Ayan, naiintindihan natin. Parang ano siya, partner ngayon, speechless, parang na-overwhelmed. May halong kaba at kumbaga Pero saya. ready ka na, Katrina. Ready ka na sa schedule ng operation mo. nag-ano po ng Meron pa courage hesitation? po. Wala nang hesitation? Wala po. Pero Yung lakas na lang ng loob. Opo. Ayan, so hayaan mo, Katrina, isasama ka namin sa panalangin na sana etong syempre yung operation mo is maging successful. Thank you po. Pero nung pag naging successful itong operation at kumbaga magaling ka na, ano yung una mong gagawin? Mag-aral po talaga. Ay, mag-aral talaga. Saan ka pupunta after the operation? Pag tapos na yung healing process mo? Sa Bicol University po. Ayan. So, pupunta mismo siya sa Bicol magaling University. na ako, ito na. Mag-enroll na ako. Ayan, so, ayan. Wala nang sakit. Saludo kami sa iyo, Katrina, dahil positibo ka sa gusto mong mangyari sa buhay at sana one of these days makita ka namin na isa ka ng nurse. Yan. Registered nurse. Successful nurse, registered nurse na handang magsilbi sa ating bayan bilang isang nurse. Opo. Thank you po. Apo. Kung meron kang mensahe, Katrina, ano yon? Mensahe sa Ako Bicol Party List, tapos mensahe sa ating mga kababayan na katulad mo, na isang estudyante na natigil sa pag-aaral dahil lang sa may sakit, pero porsigidong ipagpatuloy ang pag-aaral. Message ko po sa Ako Bicol Party List. Thank you po sa pagtulong po and sa agaran pong
pag-extend po ng help po para sa akin. And sa mga students naman po na katulad ko rin, laban lang sa buhay. Yan, laban lang sa buhay. Tama yan. Kasi ang lumalaban, talagang makikita mo yung tagumpay. Ano? Mas okay na lumaban ka kaysa sa tumigil ka sumuko ka na lang. Walang mangyayari talaga, Correct. partner, pag sumuko ka. Opo, walang ibang tutulong sa'yo kundi yung sarili mo. Tama, Katrina? At dahil dyan, Katrina, eto, tanggapin mo itong bigas, libreng bigas, galing sa Ako Bicol Party List. Ayan. Kumain ka ng marami nga, Katrina, para at least lumakas ka na. Ayan. Bumaba ba yung timbang mo? Hindi naman. Pababa po. Okay, pabago-bago. Opo. So, kumain ka, yan. 10 kilo yan, ha? Ayan. Baka ko lang, partner. Ano? Dagdagan mo na. Dagdagan natin. Maraming Okay. salamat, Katrina, sa iyong pagtitiwala sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. At meron kaming staff na aalalay sa'yo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ayan. Kumbaga magandang balita para sa kanyang nanay. Ano yung una mong sasabihin sa nanay mo? Oo, di ba mag-video call kayo mamaya or kaya mag-uusap kayo sa Messenger. Ano yung unang sasabihin mo kay mama? Na ano po, hindi niya na po kailangan mamroblema sa tulong pinansyal niya po. Ayun. So, nanay, ano pangalan ni nanay? Ginilita po. Jenilyn, Nanay Jenilyn, yung pinagpaguran nyo po dyan sa ibang bansa, saan bansa? Saudi po. Ayan, yung pinagpaguran mo dyan sa Saudi, ipunin nyo po para na lang sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pero yung medical na problema po ng inyong pong anak, sagot na ng Ako Bicol Party List. Samantala mga ka-aksyon, mula sa Camarines Norte, isang ina ang nagpadala ng panawagan sa ating programa. Ang kanyang hinaing ay hustisya sa kanyang anak na 14 anyos ng hiwalay umano sa dalawang 17 years old na lalaki. Or hinalay. Hinalay, partner. Hinalay pala yun, partner, ng 14 anyo, 17 years old na lalaki. Ang panawagan ng ina na si alias Gina, panoorin po natin ito. Yan mga ka-aksyon ang panawagan at para sa detalye makakausap natin ngayon si alias Gina mula sa Camarines Norte. Hello, magandang hapon Gina. Magandang hapon po. Apo, Gina, paano nangyari itong panghahalay umano sa iyong anak? Pwede niyo sa aming makikwento kung paano nangyari ito? Ang nangyari po ito nung July 6, bandang patanghali. Kinaon po dito yung anak ko, ang kaibigan. Ngayon, ang kwento po sa akin ng anak ko, ang sabi po ay maliligo daw, pero ayaw niyang sumama. Kaso po, siyempre kaibigan at mga kabataan, lalo minor de edad, madali po bagang manipulahin ang mga madaling, kumbaga, maakit. Sumama po ang anak ko. Ang sabi po, maliligo nga, pero may dadaanan daw po. Ngayon, pag punta po nila doon sa bahay na sabing dadaanan, daw po ng parang kwentuhan muna. Tapos, nakita niya, may bumili na ng alak. Ngayon, siya daw po ayaw uminom. Sabi niya, ayaw niyang uminom. Tapos, ang nangyari, napilitan din po kasi pinipilit na daw po siya. Siyempre nga bata, barkada, tiwala siya, tumagay siya. Kaya lang po, doon daw po sa pangyayaring yun na parang unang tagay pa lang yung sabi sa akin ay medyo na siya. Iba na daw po agad yung pakiramdam niya. Opo. So sa madaling sabi po, nanay, eto pong anak po ninyo ay niyaya po nitong dalawang kabataan at sinama po siya at nag-inuman. Opo, may kasama pong babae, mag-boyfriend ang nagkaon sa kanya. Tapos, sumama nga siya. Pagdating dun sa ayaw niya nga uminom, pinilit siya.
Nung umiinom na sila, siya daw, nagtaka daw po siya at nahihilo na agad siya. Tapos, nasakit yung liig niya. Nagtaka siya sa, ininom nila kung bakit nagkaganon agad siya. Tapos, nung daw kung na siya, may tama na, umakyat siya daw sa taas para matulog. Pinapatulog na din daw po siya. Okay. Ngayon, sumunod din daw po yung mga kabataan na yun. Tapos, naiingayan daw po siya. Bumaba siya doon sa isa namang tulugan, sa ibaba. Ngayon, doon daw po, parang naiidlip na siya. Doon pumasok yung mga kabataan na yun. Yung isa muna. Opo. So, ito pong alias JJ na lang po, nanay, Ito po yung isang lalaki na 17 years old. Opo. Okay. So, sa madaling sabi po, nanay, sa tingin po ng anak po ninyo ay meron pong nilagay na bagay or meron pong nilagay doon sa inumin na iniinom niya. Yun po ang pagkakasabi niya sa akin kasi minsan na daw po siyang uminom na din sila pero hindi daw po ganun ang pakiramdam niya. Pero nung time na po na yun, bakit daw pati dibdib niya masakit? Lalamunan niya masakit. Tapos ang ulo niya daw po masakit masyado. Okay, nanay, mahinto muna kita, nanay, kasi sinasabi nyo na, ito bang anak nyo ay laging umiinom ng alak? Kasi sabi nyo, lagi naman siyang umiinom at yun lang yung first time na parang iba yung pakiramdam niya. Opo, naaaya na din po siyang uminom, pero hindi daw po ganun ang nararamdaman niya. Nung time lang po na yun, kaya nagtaka ako sa kanya, naaamoy ko na kasi siya, pero nakakauwi pa po siya. Nanay, pero opo, time na yun, 14 anyos yung anak po ninyo pero talagang parang normal na po sa inyo na umuwi po siya na naamoy nyo pong amoy alak. hindi po normal yun sa akin. Kasi bihira naman po na time na yung naaano ko. Alam kong umiinom na siya kasi naamoy ko isang beses. Okay. Pero hindi ko po alam na palagi na. Tapos pinilit ko po siya paaminin. Nasabi niya nga po, napapainom na din siya. Pero hindi ganun talagang nangyari sa kanya. Opo. Pero Nay, opo, pero Nay, no, yung oras na yun, kasi nababanggit nyo, tanghaling tapat yung nangyari po sa anak po ninyo. So, nung araw po ba yon, nagpaalam po sa inyo yung anak po ninyo na sasama sa barkada niya? Hindi na po nagpaalam kasi po pinilit na nga po, pinasakay na daw po doon sa motor. Ay ako po, nag-uutos sa kanya na tulungan akong maglaba. Kasi linggo na yon, sabi ko po kasi may pasok na. Tapos, yun nga po, nagre-ready na siya ng paglaba. Tapos, huminto yung motor. Sinilip ko sa bintana, yun na nga. Okay. So, Nanay? Opo, nawala si Nanay, ano? So, ang binabanggit ni Nanay, habang naglalaba siya, katulong niya, katuwang niya yung anak niya, pero bigla na lang nawala. Na nung sinilip niya sa bintana, sumakay na ng motor. Okay. So, pero nakakabali to, partner. Kasi partner, 14 years old, umiinom na ng alak, nakikipagbarkada. Okay lang pakikipagbarkada, pakikipagkaibigan. Pero dapat, yung magulang talaga, malaki yung partisipasyon, obligasyon sa bata na kailangan, partner, itigil laging yung follow-up ba? 'Di ba? Yung pina-follow up yung bata kung ano yung ginagawa sa pang-araw-araw, kung saan pumupunta, sino yung mga kasama. Yun ang pinaka-importanting role ng isang magulang. Kaya nangyari na umaabot sa ganitong sitwasyon. So, tingnan mo, partner, yung sitwasyon, 14 anyos, nakikipag-inuman, tapos ganito yung reklamo ng nanay na posibleng hinalay nitong dalawang 17 years old. So, yan, partner, kasi yung pangarap ba ng bata. 'Di ba? Sa murang edad, na-experience niya yung ganyang uri ng pangbababoy, panghahalay. So, yan ang pinaka-problema, partner. At sa mga magulang na nanonood po ngayon, so kung kayo po ay may mga anak na sa murang edad ay nababarkada na, palainom na ng alak, so better, bantayan po natin. Ayan, mukhang nasa linya na si Nanay. Nanay, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po. Apo, pasensya na, Nanay, ano? Apo. Kahit nakakunik sa inyo.
Apo, naputol po tayo, nanay. So, ang tanong ko po, nanay, dahil nababanggit nyo po na habang kayo ay naglalaba, katulong nyo po yung anak po ninyo, ay bigla na lang pong itong umalis at sumakay po ng motorsiklo. Tama po? Umangkat po siya. Lumabas siya kasi nga may tumatawag sa kanyang nakamotor. Sinilip ko din po, yun ang akong barkada niya. Pagkatapos po, nag-uusap-usap sila. Siyempre, umaandar yung motor, hindi ko masyadong naririnig. Yung pala po, inaakit na yung anak ko na mapunta nga ng liguan. Tapos, pumasok na po ako. Sabi ko, alam niya pong maglalaba kami. Sabi, isip ko, hindi siya sasama. Kaso po, nung time na yon, bigla umandar yung motor, hindi ko naman na maabot. Okay. So, sa Nakasama na. Opo, sa inyo pong pagtatansya, ito pong anak nyo ay kusang sumama or sa pilitan pong isinama nitong dalawang lalaki? Babae po yung isa, yung nagsundo, yung mag-boyfriend na barkada niya. I see. So, mag-boyfriend yung sumama dito po sa anak po ninyo. Ito po ba ay kilala nyo na po dati pa na kaibigan talaga po ng anak po ninyo? Kailan po lang po yan nakilala, ma'am? Kailan lang po sa Messenger, nag-chat po, ipinapaalam yung anak ko. Ayun. So, alam po ninyo na... Sila. Opo. So, kakilala nyo po itong mag-boyfriend na kaibigan po ng anak po ninyo. Kakilala ko po yung babae. Yung lalaki po, hindi ko kilala. Opo. Hindi ko nga po namukhaan yung masyado. At sa mga oras po na yon, hindi nyo Kasi po alam... hindi naman daw po yun. Opo. So, at sa mga oras na yun po, nanay, hindi nyo po alam kung saan po sila pupunta. Hello? Hello, Nay? Hello po. Hindi ko po alam nung time na yon kung saan sila pupunta. Basta po papunta silang Padait. Opo, Nanay Gina, maitanong ko lang nung araw bang yon nang mangyari na itong pangahalay ay naikwento na agad sa iyo ng anak po ninyo itong nangyari sa kanya? Hindi po. Nalaman ko po yun ay Miyerkules na. Linggo po kasi nangyari yun. Miyerkules ko na po nalaman kung hindi pa po pinilit ng mga kaibigan na may sasabihin daw sa akin. Opo. Sabi ko ano yun? At ako ay paalis. Sabi ko ano ba yun? Opo. So ibig sabihin... Kaya po ang... Opo, Nanay Gina, so ibig sabihin, Nanay, natatakot itong anak po ninyo na sabihin sa iyo, kumbaga sa barkada niya muna, isinumbong itong nangyari sa kanya. Opo, parang ganon. Kaya po nagtaka ako. Pero ipinasundo ko po yan sa pamangkin ko. Kung siguro po napaaga yung pagsundo, hindi po mangyayari yun. Kaso po, nung time na yun, pagkasundo ng pamangkin ko, umiiyak siya nung sinisermonan po dito sa bahay. Pinagsasabihan ko po, at di nga ako nagangkonsinti ng mga ganyang kabataan na mali na lilihis ng landas, mali ang mga ginagawa. Sabi ko, dapat kako, kapag sinabihan ng magulang, makinig. Kasi kako, lahat ng sinasabi ng magulang, para sa inyo yan, hindi para kung kanino. Yun Opo. na po, umiiyak na lang siya, di po siya nagsasalita, di ko alam kung anong siya, parang nininervyos yung kamay niya po, nanlalamig, kung hawakan ko. Opo. Nanay Gina, opo, maitanong ko lang niya, iba yung... Opo, kasi... Ano po? Opo, kasi trauma kasi itong nangyari sa kanya, Nanay Gina. Nung bilang isang ina, nung kinikwento niya po yung nangyari sa kanya, ano po yung pumapasok po sa inyong isipan? Ano po yung nararamdaman nyo nung mga oras na pong iyon? Natural na po yung sobrang galit ko po. Gusto ko nga po, nasa kalsada pa man din kami nang sabihin ng anak ko. Alam mo po, gusto kong sakalin, pero nabaka ako kung anong gawin kasi nasa tabi kami ng highway nung sabihin sa akin. Pero grabe ang galit ko. Kaya po siguro nagkamali din ako ng desisyon. Pinuntahan ko agad doon sa inakit ko sila.
pinuntahan ko doon, yung anak ko, sinama ko doon sa barangay nung dalawang pumalay sa kanya. Doon po kami nagpa-blatter, mali yung dapat ginawa ko. Pero nalito na po ako sa sobrang galit ko. Nanghihina ako, mali-mali ka po yata nang naging desisyon ko. Opo, naiintindihan po namin kayo, nanay. Ano? Initial reaction po ng isang nanay na ganun po yung nangyari sa kanyang anak. Ano na lang po, nanay Gina, yung mga salita na naibanggit na lang po sa inyo ng anak po ninyo, nung kausap niyo po siya, pinipilit niyo po bang magkwento itong anak po ninyo kung ano po yung nangyari? Pinipilit ko pong magkwento, pero hindi ko maintindihan, ma'am, kasi parang nagugulo siya, natatakot na hindi ko maintindihan. Minsan nakatulala pag na ito sa bahay. Minsan bilang nanay, inuutosan ko siyempre. Minsan iba yung, kung nakatingin lang siya, minsan ang ginagawa, naka-cellphone nga, pero scroll lang siya, ano lang ng pindot ng kung anong mapanood niya. Hanggang ngayon, ganun po ang nangyayari sa kanya. Kahit po, nagsagpukwento po siya, putol-putol, tapos basta, yun na yung kwininto ko, yun na yun. Huwag mo akong kausapin, may ganun po. So parang ayaw niyang pilitin ko siya. Sabi ko, bakit anak ko? Sabi ko, akong nanay mo, ako ang kakampi mo, hindi ka kung sino. Sabi ko, sa akin ka magsabi kasi ako ang tutulong sa iyo. Opo. Hanggang ngayon po. Opo, nay, parang ganun ang nagiging sagot niya. Opo, parang balisa din po ba yung anak nyo paminsan-minsan or parang malayo po yung tingin niya at marami po siyang iniisip? Opo. Parang napapansin niyo po yung anak niyo po ay parang balisa, marami pong yung iniisip, malayo yung tingin. Ganun po, ma'am. Ganun ang minsan nangyayari sa kanya. Kaya ang ginagawa ko na lang po, kung ngayon galit ako, maya-maya iniisip ko baka kung anong gawin sa sarili niya. Bilang nanay po, baga kahit sumasama ang loob ko kapag hindi nakikinig yung anak ko, ako na lang yung gumagawa ng paraan para po kausapin niya ako, para bumait ulit siya, yung maging ano siya. Kasi minsan po talaga, nag-iba, malaki po ang pinagkaiba nung simula nang mangyari yun sa kanya, malaki ang pinagkaiba ng ugali niya. Opo, ang bait po na anak ng so nagtaka lang nga ako nang mangyari yun. Ibang-iba na siya. Opo, so parang Nanay Gina, lahat na lang ng pag-iintindi ay ginagawa nyo na lang po para po sa anak po ninyo. Nanay Gina, ano na lang po yung plano nyo ngayon, Nay? Dahil po ganito po yung nangyari sa anak po ninyo. Gusto ko po sana matulungan ninyo ako kung ano yung talagang tamang proseso. Kasi po, sa totoo lang po, ako bilang nanay, hanggang ngayon nalilito ako kung ano yung dapat kong gawin. Gusto ko yung sa legal lang. Kasi kung lamok lang yan, madali lang yan eh. Tao din yun. Kaya iniisip ko pa rin, kahit nasabihin may pagkakamali yung anak ko, ang gusto ko mabigyan ng katarungan yung nangyayostisya yung nangyari sa kanya kasi pamamarisan kung hahayaan ko lang. Minsan po nag-uusap kami ng asawa ko, itutuloy natin o hindi. Ang sagot ng asawa ko, nalilito din ako. Bahala ka, Anya. Sabi ko, sana Lord, bigyan ako ng tao o ng kung anong ahensya o ano na makakatulong sa amin. Para lang po maayos ito. Kasi kung hinahayaan ko po, pamamarisan yan. Masabi sila, wala pala, ang batas ay ganyan. Pwede ka palang gumawa ng paulit-ulit ng ganyan kasi hindi naman pala ipinapakulong. Kaya ito ang gusto kong mangyari. Mabigyan ng hustisya yung nangyari sa anak ko para hindi na pamarisan at maging aral sa ibang kabataan na nalilihis ng landas. Nanay Gina. Kaya salamat po ako sa tulong po ng isa ninyong kasamahan dyan. Nalaman po niya yung nangyari sa anak ko. Siya po ay handang tumulong. Na sana po ay bibigyan daw ng hustisya. Sabi ko sa anak po mangyari. At yung dinadasalan ko, ito na po si
Makati. Opo, Nanay Gina. Ako, laking pasalamat Opo. ko, naalaman ko, ako Bicol. Sabi ko, thank you Lord, binigyan kami ng gagabay sa amin. Opo. Yung tama po bagang Nanay Gina, eto po Nanay Gina. gagawin namin. Opo. Makinig po kayo, Nanay Gina, ano po, dahil sa sitwasyon po ito, ang anak po ninyo ay 14 anyos pa lamang at nangangailangan po siya ng paggabay, pagmamahal at syempre hindi niya po ginusto ito at hindi niya po alam kung anong mangyayari sa kanya. Kaya tama po yung desisyon nyo na ituloy po ito at hanapan po ng hustisya. Ito pong anak po ninyo, Nanay. So, kami po ay laging handa po na tumulong po sa inyo para naman po ay eto pong nangyari po sa anak po ninyo ay magkaroon po ng hustisya. At para sa agarang pag-aksyon, Nanay Gina, makinig po kayo. Dahil mga minor de edad ang biktima at ang mga suspect, idudulog natin itong reklamo sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Labo, Camarines Norte. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Head Officer ng MSWD na si Ma'am Elisa Capestrano. Magandang hapon po, Ma'am Elisa. Yes, ma'am. Good afternoon po. Apo. Ma'am Elisa, eto pong pinag-uusapan natin ay mga minor de edad. Isa pong biktima, 14 anyos at dalawa po na umano ay humalay dito po sa 14 anyos at 17 anyos po lamang ito ding dalawang pinaghihinalaang pong may gawa po nito. Ano po yung maaring legal na aksyon ang pwedeng asahan ngayon nito po nila alias Gina at yung biktima po? Sa ngayon po, nakikita ko po, very emotional po ang ating nanay ng victim. Kailangan po muna nila ng sinig. Ano po? Kasi para po medyo maibsan yung emotion ng nanay. And of course, doon po sa victim. Kailangan po talaga nila ng counseling. And then, pag okay na po, sa kanila mag-desisyon kung ano po ang gagawin sa kaso. Opo. Sila po ang mag-desisyon. Opo. Okay. Ma'am, eto pong mga suspect ay nearly to 18 years old. Meaning to say po, malapit na maging legal age. So, may maari po bang may isang pangkaso sa ganito pong pangyayari na ang involved po ay 17 years old pa lamang? Pero, syempre, yung kaisipan po nila ay malapit na po doon sa legal age na 18 years old. Opo, ma'am. Sa under RA 9344, yun po ang tinatawag natin Juvenile Justice Act na kung saan ang mga bata na 15 years old and below 18 years old ay may criminal liability sila. Ibig sabihin, pag nakatumit sila ng mga serious offense, which is isa yan sa mga yung rape or alleged rape, ay may criminal liability sila. Isa yun sa heinous crime. But dito sa 1944, ang batang may mga edad 15 but below 18, kailangan mo na rin mag-undergo ng discernment. So, dapat ma-assess muna ng isang social worker if the minor alleged victim ay acted with discernment doon sa case na inaakusa sa kanila. So, Okay. yung mag-undergo muna ng assessment. So, titingnan doon kung yung mga bata ay may kakayahan na mag-distinguish between right and wrong, Opo. between morality. So, meaning to say po, Ma'am Elisa, dahil eto pong suspect ay 17 years old na, meaning to say may criminal liability na po sila. So, ano po yung pwede nilang kaharapin? Kasi ang binabanggit nyo po, yung 15 years old pababa. How about eto po na 17 years old na may criminal liability, ano na po yung pwede nilang kaharapin? Yung sinabi ko kanina, ma'am, 15 years old but below 18 years old. Okay. So may criminal liability. Yung 15 years old and below, wala po silang criminal liability or exempted sila sa criminal liability under doon sa RA 9344. Ito mga batang ito, if acted with discernment o nakitaan ng social worker na with acted with discernment, pwede i-file po sa kanila yung case kung depende po sa police kung ano po yung magiging kaso na isasampa sa kanila. So may criminal liability po sila. Opo. Sige. Ma'am, ano na lang po ang pwedeng asahan na intervention mula sa MSWD sa inyong opisina, especially dito po sa biktima? Sa amin naman sa opisina, once na i-refer yan, properly i-refer sa amin yung case na yan. Kasi as of na wala pa kami detalye
detalye kung ano yung nangyari and even ang bawsi ay hindi pa yan na-refer sa amin. But once na i-properly refer yan sa aming tanggapan, nandun po ang aming support programs and services pagdating po doon sa mga bata. Doon, lalo tigit po doon sa victim. So, may mga counseling services kami. Kung kailangan po siya i-undergo for psychological exam, kung ito ay nakitaan ng trauma, yun po i-assist yan ng opisina. And of course, yung family, kasi tinitingnan natin dito yung maging parental guidance din ng mga magulang. Kasi importante yung guidance ng parents. Tama po. Kasi mga bata talagang mapupusok ang mga kabataan natin ngayon. So, kailangan talaga na tutukan din yung family noong paano yung mag-discipline ng mga bata. And then, of course, kailangan dito na bata itong support ng family. Hindi na kailangan na parang tutuloy pa yung bata sa pangyayari. Kailangan na ng support. Ayun. Wala Opo. po ipa-instance natin sa parents ng bata, Opo. sa family ng bata. Opo, ma'am, dahil sa sinabi niyo po, ano po ngayon ang maaari nilang simulan na proseso para matanggap niyo po nila po itong tulong mula sa inyong opisina? Dapat po sila ay pumunta dito sa opisina or i-refer sa amin, samahan kung sino po ang, kasi wala pa nga po kaming detalye ng parents and the family of the victim. So, samahan po dito sa opisina at automatic naman po pag na-assess namin yan, kung kakulang ng mga servisyo para sa bata, sa family, automatic naman po yan. And then, sa counseling naman, so, we will go through kung ano yung ika-counseling namin sa kanila, kung ano yung mga process cons, ano yung mga magiging proseso na kakaharapin or magiging pagsampa nila ng kaso. So yun po, papaliwanag natin. At tuloy-tuloy na po, refer na natin yan sa PNP para tuloy-tuloy na po ang mag-file ng kaso. Kung yan po ay mag-desisyon yung magulang na mag-file ng kaso. Opo, Okay. malinaw po ma'am, sasamahan po ng aming team sila alias Gina at anak po niya sa tanggapan po ninyo para sa mga susunod na proseso. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Maraming salamat, Ma'am Elisa Capistrano, ang Head Officer ng MSWDO Labo, Camarines Norte. At eto partner, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, ang tagapagsalita ng PNP Regional Office 5. Alamin natin partner kung ano naman yung legal na proseso para naman partner at ano yung kasong pwedeng kaharapin ng 17 years old na may kagagawa ng ganitong uri ng insidente. Okay? Alamin na natin, nasa linya na. Magandang hapon, Police Colonel Malu Kalubakib. Yes, good morning sa lahat, sa mga listeners natin ngayong hapon. Diyos maray na hapon sa Indo Gabos. At sa mga magagayo ng mga anchors and guwapo, maray na hapon po. Opo, Tagalog lang tayo ngayon, Police Lieutenant Colonel Malu, dahil marami po tayong nakatabay, nanunood at nakikinig po sa iba't ibang sulok ng daigdig. Ma'am Malu, para sa kaalaman po ng ating tagapanood at tagapakinig, sa mga ganitong klase po ng mga reklamo, ano po yung kadalasang proseso na dapat pong malaman ng isang magulang? Kasi binabanggit ng MSWDO, dapat yung interference ng magulang, dapat palaging naandon. Yung pag-update ng magulang, pagbantay sa mga bata, lalo na 14 years old, dapat laging naandon. So ano po yung dapat gawin? Yes, yun po talaga ang kung sa main ingredients, yung mga minor victims or yung parents, ang kailangan po na synchronize din po ang kanilang pagproseso. Like, halimbawa, yung kaso natin ngayon, meron tayong minors, same victim and the suspect are minors. Napag-alaman ko din na although ang mga polis natin may mga proseso din pong kailangan na gampanan, and yet they are still waiting po doon sa affidavit ng victim. So, generally speaking po, it's the victim po dapat ang nagdadala ng kaso. Like, halimbawa, sa amin po, sa PNP, pag may ganitong lumapit sa amin, ang advice ng PNP is, kailangan po na mag-seek sila ng tabang or ng help sa mga counselor or therapist po na nag-handle ng mga kaso or cases of sexual abuse. And then,
ina-assist po yan ng ating mga WCPD if ever man na may threat or may mga, yung hindi healthy ang environment niya. So we need a safe place or temporary shelter kung kailangan siyang ilipat ng lugar for security reasons. So pwede po tayong mag-refer nito sa mga crisis center or sa mga government agencies na nag-o-offer po ng temporary shelter. Opo. And then, advice ko rin po sa mga victim or even sa mga parents na make sure po na yung mga evidence, yung talaga ang pinag-ano natin ngayon, pinanghawakan natin ngayon is yung evidence is safe and intact na possible po na makakatulong sa pag-decide po ng victim to file a case. Kasi po every case, kailangan natin ng evidence and then solid evidence and mga witnesses or testimonies. Mabigat po yun na pwede nating isabay during the file-up case. And another thing, yung pong pag-secure ng medical legal certificate from a medical legal officer, and then kung if ever man na wala pong mga bodily injury, it doesn't mean na walang rape na nangyari. So may mga kaukulan din pong pag-test ang ating mga physicians or mga doctors or mga medical legal officers kung paano po makuha yung mga evidence na appropriate po for charging rape case po. Opo. And then, maputo lang po kita, Police Lieutenant Colonel. Diretso po tayo doon sa kaso na pwedeng kaharapin po nitong dalawang suspect. Ano po yun? Ito po ba ay posible masampahan ng kaso? Ano po ba yung pwedeng kaharapin? At etong sinisigaw na hustisya po ng mga magulang? Again, it depends. Diba, we are, meron tayong involvement ng minors, still need po ng referral or letter sa DSWD po para mag-issue sila ng discernment. Kasi pag file ng case, lalo na minor involved, kailangan po yung discernment referral po ng MSWD. So meaning, sila yung magbe-measure doon sa mga suspect kung talagang alam nila ang kanilang ginagawa. Discernment means alam nilang mali pero still ginawa nila pa rin. So it's the DSWD po ang mag-i-issue ng discernment. Kung meron na po yan po ang kailangan ng PNP para po mag-file ng kaso against sa mga suspect. Opo. So meaning to say po, Police Lieutenant Colonel, pag napatunayan po at inamin nitong mga suspect na ginawa po nila itong pangahalay, pagtungtong po ng 18 years old partner, yung tanong mo. Opo. Yes, maaari na ba itong makasuhan? Yes, ang penalty po dyan, mga kaibigan, meron tayong reclusion perpetua na imprisonment from 20 to 40 years. Meron din po ito, yung sa reclusion perpetua imposed on the offender if rape is committed through sexual intercourse. Reclusion perpetua yan. While the prison mayor or imprisonment from 6 to 12 years is imposed on the offender if the rape is committed through oral or anal sex or through the use of any object or instrument inserted into the mouth or anal orifice of the woman or a man. Opo. And pwede rin po itong i-elevate sa reclusion temporal or imprisonment from 12 to 20 years or reclusion perpetua depending po sa circumstances surrounding the crime. Opo. So, Ma'am ibig Malu, sabihin, pag tumungtong po ito ng 18 years old, yung tinatawag natin na criminal liability ay pwede na pong kaharapin nito pong mga suspect. Of course. Pag alam naman po natin na may kasalanan, may mga punishment po, may mga criminal liability po na pwede silang kaharapin. Opo. Sige Ma'am Malu, paalala na lang po sa ating mga magulang, especially kung in case na nabiktima rin sila ng ganito, ano dapat nilang gawin? Sa mga magulang po, alam naman natin kung saan pumupunta ang mga anak natin, lalo na minors. Kailangan po natin talaga silang bigyan ng paalaala. Every time na nabibigay po yung mga anak natin, huwag tayong magsawa na magbigay ng paalala kung sino ang kasama, kung sino ang mga barkada, kung saan
ang mga gig kasi nasa atin pa rin po ang moral ascendancy ng mga kabataan ngayon. Tayo ang ehemplo, tayo ang role model ng mga kabataan. Kung ano ang ginagalaw po nila sa labas, yun din po ang pinapakita natin sa kanila. Like, if ever man chances na may mga ganito pong kaganapan sa inyong family, sana wag naman po, automatic po na pumunta kayo sa WCPD, and then yung WCD officers po, sila yung mag-guide sa inyo kung ano yung tamang gawin. Pupunta sila sa DSWD kung mga minors ang involved, palagi po magkasama ang PNP and then DSWD, and then alam na po nila kung anong gagawin, like kukuha ng mga evidence and affidavit sa victim, and then maghanap tayo ng mga possible witnesses para po sa proper filing ng kasong rape. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Region 5. Thank you so much, Sir Nomer and Ma'am Remy. Just Robles po. Mabuhay ka, Ma'am Malu Calubakib. Ayan, so... At least nalinawan tayo, partner, regarding malaki dito sa talaga, mga partner, kaso. yung role ng isang magulang sa kanilang anak. Yan. Dapat talagang bantayan at patnubayan at kumbaga sabihan yung bigyan anak kung ng anong tama. Sabi nga ni Ma'am Kung Malu, anong tama at mali. hindi kayo magsawa na pangaralan yung inyong anak kahit paulit-ulit, kahit mabingi, hindi nakikinig, basta pangaralan. Ayan. Yan. Partner, balikan natin si Nanay Gina. Opo. Nanay Gina. Nanay Gina, napakinggan niyo po si Police Lieutenant Colonel at yung MSWDO. Hello, Nay? Pakinggan ko po kaso medyo mahina ang dating dito sa amin. Opo, Awan po sa cellphone ko. ganito na lang po, Nanay Gina, no? Ang sabi po ng PNP, eto at yung MSWDO, ang 17 years old ay meron na po silang criminal liability na kailangan po nilang pagbayaran or pag-usahan or meron na po silang kakaharapin pong kaso sa ganito pong uri ng pangahalay. Pag napatunayan po, meron po silang ginawang ganon. Ano po, Nay? At wag po kayong mag-alala dahil patuloy po kami na makikipag-ugnayan sa PNP, sa MSWDO para po ito pong kahilingan po ninyo na makuha po ninyo yung hustisya para po sa anak po ninyo, Nay. Maraming salamat po. Opo, Nanay, kung meron kang mensahe dun sa dalawang suspect na tinuturo nyo na nasa likod ng pangalay po sa anak po ninyo, ano po 'yon? Sana po wag na nilang ulitin kung kanino pa at kung sinong kabataan na naliligaw ng landas ng mga ganyan. Wag na nilang gawin yung mga ganyang pangyayari na dahilan sa barkadahan na hindi maganda ang pinupuntahan. Tuloy may nangyayaring hindi maganda. Sana maging maayos ang kanilang pag-iisip sa mga magkabataan po dyan. Opo. Siguro, Nanay, opo. Gayahin niyang dalawang kabataan na ganyan ang ginawa sa aking anak. Opo. Sige, Nanay, meron... Kasi sobrang sakit po sa nanay. Opo, naiintindihan po namin kayo, Nay, at wag po kayong mag-aalala, Nay, dahil nandito po yung aming programa para po gabayan po kayo at tulungan po kayo na yung hustisya po na inihingi po ninyo ay makamtan po ninyo para po sa inyong anak. Sige, Maraming salamat po sa tulong ninyo. Opo. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang honor student nabalian ng buto sa kamay at binte matapos mahulog mula sa puno ng santol. Ang ora mismong pagtugon at ng ating programa, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List
na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Miss Sibi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Miss Sibi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito mga ka-aksyon kasama natin ngayong hapon si Ermeline Almonicar Leonor, ang ina ni Angelo na 16 na taong gulang, isang honor student, ngunit ngayon ay hindi na muna nakakapag-aral matapos na mabali ang buto nito sa kamay at binte. Magandang hapon sa inyo, Nanay Ermeline. Magandang hapon din po. Apo, kamusta na po itong kalagayan po ng anak po ninyo? Diyan po, sa hindi po siya makalakad, laga lang po nakahiga. Nasa bahay niyo lang po ito Nakituloy po kami dito sa Legazpi po. Opo, taga saan po kayo? Masbate po. Taga Masbate at lumuwas lang po kayo papunta dito sa Legazpi. Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kailan po ito nangyari at paano nangyaring nahulog po nabalian po itong anak po ninyo? July 11 po. Nahulog po siya kasi galing po siya sa school nung araw na yun. Tapos bandang alas 5 po kasi nasa trabaho pa yung asawa ko po. Siya lang po doon, saka yung kapatid niya, yung bunso ko pong anak. Tapos nagkayayaan po sila nung anak ng kapitbahay namin na kumuha daw ng santol. Opo. Po. Tapos pakilapit lang po na yung microphone, ayan. Yung kasama po niyang bata, naiwan po sa baba, tapos siya po yung umakyat. Siya yung kumuha ng santol. Gaano kataas, ma'am, itong hinulugan po ng anak po ninyo? Nasa 4 to 5 meters daw po yun. So, medyo mataas po ito na hulugan po. So, dun sa baba, ano po yung hinulugan niya, ma'am? Ito ba'y... Yung po ng kalsada, yung parang irrigation po ng tubig. Opo. Doon po siya tumama sa semento po. Opo. So, gaano... So, yan, partner, yung nakikita natin, bali talaga yung buto. Sa legs, partner. Sa may tuhod yan, sa may tuhod. Dito po. Dito. Sa may legs. Tapos dito po. Yan. So, grabe, no? Opo. Sino po yung nakapagsabi sa'yo na na-aksidente na po itong anak po ninyo? Yung mga dumadaan po doon na mga sasakyan, yung mga drivers po. Opo. At idinala na ito sa ospital na anak po ninyo? Opo. Doon po, sa ospital namin po, sa Ticao Island po. Opo. Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Sabi ng doktor, kailangan lagyan ng bakal. Tapos, wala naman po kaming pera na sapat po pa. Opo. Ikaw po, nanay, ay ano po yung trabaho niyo po, ma'am? At sa bahay lang po. Sa bahay po kayo. At yung asawa niyo po, ano po yung trabaho? Construction worker po. Construction worker. So, medyo, sabi ng doktor, ay medyo may kamahalan talaga itong... At in-advise kayo na dito sa BR, sa BRDTH po. I-opera po itong anak po ninyo. Opo. Nanay, magandang hapon po. Pang-ilang anak niyo po itong nahulog po sa puno ng santol? Pang-5 po. Pang-5. Ilan po yung anak niya, Nay? 6 po. 6. So, ito yung pang-5. Nangyari po ba ito? Anong oras po? Mga alas 5 po kasi galing siya sa school. So, pag galing niya sa school, diretso sa bahay, iniwan niya lang ba yung gamit, tapos diretso na po siya sa pag-akyat ng pagtapos puno? po daw niya sa merienda, tapos pumunta po siya doon kasi niyaya po siya ng anak ng kapitbahay po namin. So, nakita po namin yung fracture sa may bandang hita. Opo. Bakit, Nay? Bakit ito po yung, tumama po ba ito? Ito mismo yung tumama? Yung bumagsak po siya? Opo. Okay. So, paano nyo po nalaman na gano'n na po yung nangyari? Asan po kayo ng mga oras na yun? Dito po ako, ma'am, sa Legazpi, July
July 10, ay 9 po, nagpunta ako dito kasi kailangan ko po kunin yung PSA po ng isa kong anak para sa work niya. Tapos yung yung time na yun po, yung 11 gabi na tinawagan ako mga alas 8 po, na umuwi na daw ako, kinaumagahan. Sino yung tumawag po sa inyo? Yung anak ko pong bunso. Ayun. So, ipinaalam sa inyo yung nangyari po sa anak po ninyo. Opo. Nasa ospital na po sila nung time na yun. So, si Mister ay isang construction worker at kayo po sa bahay. Kayo po yung nag-aalaga ng mga anak. So, paano nyo po natutususan ang inyong pong pangangailangan pang araw-araw? Tapos ngayon po, meron pa po kayong pasyente o meron po kayong anak na kinakailangan po ng medical na atensyon. Sa totoo lang, sobrang hirap po. Pero po, nung time na po na na hindi pa naman po siya na-aksidente. Minsan po, marami naman po ako nagagawang paraan para po makatulong din po ako sa asawa ko. Nagtitinda-tinda din po ako. So, dumidiskarte po kayo sa pang-araw-araw. Gaano kasakit po sa isang ina na nakita niyo po yung anak yung sitwasyon po ninyo, ng anak po ninyo, Nay? Sobra po, ma'am. Masipag po siya mag-aral. Ngayon hindi po makapag-aral kasi hindi nga po makatayo. Opo. Pero pag nakakausap niyo po siya, ano po yung palagi niyang sinasabi po sa inyo, Nay? Gusto nga lang mag-aral. Tapos nakiusap po siya sa teacher na nag-module daw siya. Okay. Tapos parang naman daw siya po ng module. Ibigyan na daw siya ng module para daw makontinue yung pag-aaral niya. Okay. So masipag sa pag-aaral, masipag na bata, kaya yun po ang sinasabi niya, gusto niya pong pagpatuloy pa rin yung pag-aaral. Opo. Opo. So lumapit po kayo dito sa amin, ma'am. Ano po yung pinakahiling po ninyo? Pinakahiling ko po yung para matulungan po kami, para mapalagyan po na bakal yung, para makabalik yung paglakad niya. Opo. Yun po yung advice ng doktor. Kailangan daw po na po talaga ng stainless. Opo. Makinig po kayo na para sa inyo pong hinaing. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang Ako Bicol Party List Coordinator. Magandang hapon, Miss LB. Good afternoon, Miss Remy, and good afternoon din kay Nanay. Apo, Miss LB, eto po si Nanay, mula pa po ito sa Masbate at ang kanya pong anak na si Angelo po ay nahulog po sa puno ng santol at nabalian po dito sa may parte ng hita at nangangailangan po ng stainless, base po sa banggit po ni Nanay na yun daw po yung advice ng doktor. Ano po ba yung serbisyong maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Yes, Ma'am Remy, ganito yan ha. Since si Kong Saldi and si Kong Gervin po, magulang din, nararamdaman po nila. Ako din po isang magulang, nararamdaman ko din po kung gaano kasakit sa isang magulang na makita mo yung anak mo na may karamdaman. So, inaprubahan po kaagad yan ni Kong Saldi and ni Kong Pido Gervin yung halaga na kailangan nila. Ibibigay po natin para po may schedule na yung stainless operation para sa kanyang anak. Ayun. Sa inyo pong na-estimate or meron na po bang quotation mula sa doktor, nasa magkano po ito, Nay? 310 po. 310,000 pesos daw po yung halaga ng kakailanganin para po sa stainless ng anak po niya. So yun po, sagot na ng Ako Bicol Party List, Miss LB? Yes po, Miss Remy, sagot na po yan natin since inaprubahan na po kaagad siya ni Kong Saldi and ni Kong Pido. Sasagutin po natin yan nang wala silang aalalahanin. Libre po ang operasyon, sasagutin po natin yan. Wala silang babayaran kahit piso. Maliban po dun sa pagkain na bibili nila para sa kanila during admission. Ayun. Nanay, kung meron kang mensahe kay Ma'am LB, ano po yun? At sa Ako Bicol. Maraming salamat po, Ma'am LB. Tapos sa Tabang Ora mismo po sa Ako Bicol. Kay Kong Saldi tayo na magpapasalamat. Kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Kung nakikinig ngayon si Congressman Saldi ko, kasi siya ang pinakakuyan talaga ng Ako Bicol. Siya ang representante ng Ako Bicol. Ano yung mensahe mo sa kanya? Maraming salamat po. Saka God bless po sa mga tulong po ninyo sa amin. Ayun. So naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol Party List po ay laging nandyan para tumulong. Opo. Yan. Ma'am LB, ano po yung proseso para matanggap nila itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Punta lang po ako ni nanay sa aking table. Automatic po ibibigay ko ang guarantee letter na kailangan nila. Kakausapin ko din po yung social workers sa surgery department na ayusin yung schedule nila. Ayun! Maraming salamat. Ora mismong pagtulong, Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List at sa ating butihing Congressman Saldico at Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Thank you po. Yan. Ano yung pakiramdam mo ngayon na ora mismo yung tugon ng Ako Bicol Party List po? Masaya po ako para balik na po. Handa na po ba si Angelo Nay sa operasyon? Opo, ano nga po yun eh. Gustong-gusto na talaga niya. Makapag-aral muli. Opo, ano daw yung kwento niya, ma'am? Ano yung pangarap niyang maging? Gusto nga niya maging police daw. Opo, kaya lang dahil sa nangyari, Nay, kailangan niya po na magpagaling muna. Ano po, Nay, para tuluyan na po kung mamarapatin na maging isa siyang pulis. Ano po? Opo. Sa nangyaring ito, Nay, pulis pa rin po. Pagiging pulis pa rin yung gusto niya? Opo. Sabi nga niya, yung kahapon nga, sabi niya, Mama, gusto ko pa naman maging pulis. Tapos paano daw makakasipa yung paa niya? Opo. So, hanggang sa pag-uusap nyo, palabiro po talaga itong anak po ninyo. Ano, Nay? Opo, Nay. Eto, Nay, tanggapin nyo din po itong bigas. Mula po yan sa Ako Bicol Party List. Aside po doon sa tulong na ibibigay po sa inyo para po maoperahan yung anak po ninyo. Maraming salamat po. Opo. Before ka, ma'am, na lumapit sa aming program, kanino nyo po nalaman na ang Ako Bicol Party List po ay tumutulong sa mga ganyan po? Marami na po ako naririnig. Tapos nakikita ko din po. Kung dati po naririnig nyo lang, Nay, ngayon po, kayo na po ay makakapagpatunay. Maraming salamat po, Nay. At dagdagan nyo pa po yung panalangin na sana po ay gumaling na tuluyan ito pong anak po ninyo. Ano, Nay? Opo. Sa inyo po kung umuhugot ng lakas yung anak po ninyo, kaya dapat po maging malakas po kayo. Opo. Salamat po, Nanay. Maraming salamat muli, Nanay. At meron kaming staff or team na aalalay po sa inyo hanggang sa masusunod na proseso para matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Maraming salamat po. At yan mga ka-aksyon, ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At hanggang bukas, mga ka-aksyon. Sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.